Dati nandito yung 3-gang toggle switch, dinisconnect ko, pinalitan ko ng 2 plus type. At yun na yung disconnect ko. Dati nakakabit dito itong mga lumang outlet, dinisconnect ko na, tinanggal ko na yung mga wire. Patay na yan. At nag-install kami ng 4 na outlet, utility box, may wired na. At itong side, yun ay 4 na outlet din. Naka-mount na at wired na. May boss, ikabit ko na muna ang mga outlet. Hindi ko na i-video kasi madali lang naman to wire. Yan yung cable supply ng oven. Ngayon, nakakabit na ang mga outlet. Yan, nakakabit na. Mga outlet. Yun na lang taas ng kakabit na lang. Yan yung for exhaust fan. Yun, nakakabit na both side. Okay. Itong outlet na to ay GFCI outlet. At itong isa ay GFCI outlet. GFCI outlet. This ordinary outlet. And ground fault circuit interrupt. Ground fault circuit interrupt. Itong isa. This one is GFCI outlet. And that one for exhaust fan outlet. This one next. That's for stove. Sukatin muna natin ang taas bago butasan. At yung isakto lang yung butas ng outlet kasi hindi na natin gagabitan ng back. Measure the outlet. I need 2.5 inches only both sides. Cut slowly the drywall because the drywall is, I don't like big hole. That's why I measure. I don't need to put box. And I connect the wire. Double warning. Pinatungan lang nila. Okay. Eight wire. Okay. Ito ang 20 volts. Single phase. Ito is neutral. Walang power. Walang power. Pero patay na doon sa breaker. Ground is connected. Ground okay. Kailangan natin balatan kasi huwag na natin putulin para meron siyang old one but still good. Nagdalawa 220 kasi ang kalan 220 volt dito. 220 volts single phase, ito neutral, ito ang ground. Hot wire, black and red. Unahin muna natin i-connect ang red and black 220 volts. Pagkatapos saka yung neutral at saka ground. Okay, connected, 220 volts done. Then neutral and ground. This is a ground here. Tabi ko muna yung neutral. Okay, kailangan maigpit. Pag maluwag, maglulus siya, mag-iinit, kakaroon sunog. Ngayon, try natin isalpak. Testingin natin. Okay. Yan.
na. Tornilyo finito. Okay, put the outlet, then put label, and then mark the hole before I will drill, and put mallet, and put tools. Bigyan natin siya ng toks para matibay. Mas mahigpit, hindi siya mag-break. Now, put screws all around, all four hole, so that make it hold tight. Good. Ayos. Okay, ayos na. After lunch, I will connect the supply on the breaker, and then I'll check the power. Okay. Okay. Last time tayo. Ano yan, Caribbean? Meron sila sabaw din? Caribbean po. Roti. Ay, bato. Roti, chicken. Kain kami ng last time ng bossing ko. Ano to? First, half lang. Oh, may po pala dito sa Hamilton. Nakain kami ng soup, beef soup. Sa po. Right. Yeah, please. Vietnamese soup. Vietnamese, no? Yeah. We are here Vietnamese restaurant in Hamilton. Kain tayo. Pumi, beef soup. Vietnamese restaurant. Excellent. Food. That's the Special beef food. ito masarap dito. Mas masarap dito sa Special beef soup. Pampatigas ng tuhod. Yung mga bagong kasalyan. Okay. Tapos na yung sa taas. Ito yung mga kwan ng outlet. Ito yung kable ng outlet. Yeah. Tatap ko sa breaker. 20 amps. 20 amps. 8 ohm. Bubutas ako dito. Dalawa. Okay. Yan. Kakalasin ko yung mga tornilyo yan. Saka ko bubutasan. Okay? Yan, nakalas ko na. Kung anong ko na. Dito tayo magkakabit ng breaker. Okay? Pagkabit niyan, baging isalpak, off, on. Turn off muna natin breaker. Yun, on, off. Pag ganyan, on, off. I-off nyo muna bago natin kabit. So, madali lang to. Ito, yung likod niya. Kinakabit lang yan dito. Just hook up. Ito yun, oh, kakabit lang natin dito. Tapos, yun, clip yan ang live. Yun, ito live yan. Dito ang power. Single phase lang siya. Oh. Dalawang breaker lang yung main niya. 125 amps. So, ibig sabihin, pag nakikita kayo dalawang ganyan, single phase yan. Pag tatlong ganyan, ng main niya, 3 phase yan. So, single phase lang siya. Ito yung bus bar na to is neutral.
Yan ang ground. Ganon din siya. Yan ang neutral, yan ang ground. Kahit hindi na ako mag-gloves. Ikakawit natin yung likuran. Yan, fit niya, oh. Yan, oh. Oh. Tapos, kakaroon lang natin yan. Yan. Gagana lang natin siya, yung likod niya. Ito muna, baba. Put the bottom first lock. Here. Yan, kawit natin yan dito. Kasi ito, may clip. Yan siya, oh. May clip siya, oh. Yan, oh. Just clip there. Okay. That one is hot wire. Get the bottom first. I'll put that one there and then yung tulak. Yun, tapos na. Ganon lang kadali. Ganon din sa isa. Kawit muna sa baba. The bottom first. Kawit nyo dito. Just hook up the button and then press in to the lock there. Then push in. That's it. Tapos. Ganon lang kadali. Ayos na yan. Kuha natin ng power. Turn on natin. Okay. Check natin yan dito. Tinable tayo dito to 20. May share to 20. Yan 242 volts. Yung isa. Itong isa. Hot wire there. Ito neutral. Yeah, 120. Here. Dito. Yeah, that's easy. Ganon lang kadali. Alright. Kabit ko muna. Yun yung dalawang wire. Pinasok ko na doon sa likod ng box. Nandiyan na siya. Tapos tatak ko siya dito. Lulusot ko siya dyan dito. Papasok ko dyan sa likod. Tatago ko. So dito. Yung dalawa na yan. Yan. Tapos dito bubutasan ko dito, make hole, tintak ko na dyan. Tapos dito yung isang hot wire, dito yung neutral, dito yung ground wire. Alright, okay. Galing siya ng butas. Okay, so na natin wire. Yan natin lulusot yung kable. Yan na. Nilusot ko na. Ilagyan ko na ng connector para hindi siya gumalaw. Okay. Yan na siya. So itong dalawang wire tatak ko na lang dito sa breaker. Tapos itong neutral, ground. Ayos na. Ano ba itong breaker nila? Patagilid. Dapat patayo. Di bali. Yan na. Ayaw ko na baguhin yan. Malaking trabaho yan. Bala. Okay. Bye-bye. Ito yung kinabit ko yung dalawa. Ayan na siya. Yan. Ito yung dalawa na yan. Yan na yung dalawa. Oh. Naka-off. Okay. Ito yung dalawang breaker. Kinabit ko ngayon na bago. Papunta doon sa kitchen. Yan o. Ito yung neutral. Yan yung neutral. Ito yung ground. Nandiyan na yung ground. Yan pinagsama ko. May pa silang espera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 pa. Maganda to. Maraming expire. So, ito yung dalawa. Kailangan dito. Butasin natin tong 1920. Tanggalin natin yan. Pagtanggal yan, pinipihit na ng tapos twist lang. Ganyan lang pagtanggal yan. Ganyan lang pagtanggal. Tanggal na isa. Isa pa. Ganon nila. Pihit, then lock. Just play upside down, then see now gonna break. Tanggal na yun. 19, 20, 21. Pwede natin kapit ng twin breaker yan, pero single lang binili ko. Okay, salpak ko na. Okay, nakakabit na ang cover. Ito na yung kinabit ko na dalawang 20 ounce na para sa kusina. Lagyan na natin dito na label. Okay, mga label. Kitchen outlet. Kasi tiga-apat sila ng outlet. Both side. Okay. Ngayon, i-turn on na natin.
turn on na natin itong dalawa na to. Okay. Testerin ko kung mayroon ng power doon lahat. Okay, sarado natin. Like, punta na ako sa taas. Ayos na. Ayan o. May power na. Na-check up ko na. Na-check ko na yan lahat. Okay na. Ayan o. May power na yan lahat. Na-check up ko na yan lahat. Ito, yung kinabit ko. May power na rin. Kasi yung keyboard, na-check ko na yan. Okay na yan. Ito. Trip. Test. Trip. Trip siya. So, reset. Wala siyang ilaw, ibig sabihin walang power. Kailangan yan, i-reset nyo. Kailangan naka-green. Okay? Na, tayo dyan. Tapos na yan lahat. Ngayon, dito na lang outlet. Tapos sa isang kwarto. Yes, may amigo. Compadre. Ay, my friend. Amigo. Ito, gagawin ko itong electrical dito. Wire. Papagapa ako ng wire nandun. Tapos yung supply ng exhaust fan. Tapos sa next, ito, mga outlet dito. Babaguhin ko yung mga connection ng outlet. Ito, mga outlet babaguhin ko. Ating subusin ko. Ang busing oh, sipag oh. Oh, sipag yung busing ko oh. Ito yung backyard nila. Busing! Sipag ng busing ko ah. Ano yan? Door? Oo. Kayo nang gumagawa? Hindi kasi, at itong size kasi na to, Madaling. Oh. 29 inch. Oh, ngayon. Walang 29 inch. 8 or 30. So, ngayon tinatabas nyo? So ngayon, hindi. Ginawa ko na. Ito na yung bungi. Ayan ang bungi. Nice na. Binuhay ko na itong switch. Ayun na. Nagyan namin ng extension. Ito na yung mga lababo na kinabit na ng bossing ko ang lababo. Yung may mga cabinet na. Okay, yung cover. Saka na lang yung cover. Pagkatapon niya pinturaan, saka yung kabit ng cover. Yun. Yun na. Doon exhaust fan doon. Yan exhaust fan. Kakabit exhaust fan. Kakabit na. Yun. Namok na yung mga cabinet oh. Galing ni bossing. Saan gumawa lang yan, ni bossing ko. Saan gumawa. Yun. Binuhay ko itong isa kasi 3 gang yan. Tinanggal ko yung isa. Pinalitan ko ng plus type. 3 gang na toggle switch. Pinalitan plus type. Yung addition mo. Tapos din dati. Dito galing yung switch. Nakaganyan siya o. Ganyan. Tinanggal ko. Nalusot ko doon. Kasi may dyan sa kan. Siniparik ko yung switch. Lagyan ko ng outlet. GFCI outlet. Yan. Yan yan. Okay. Yun. Maandar na yun o. Dito ko yung kable. Yan. Ito sa kable. Sa likod. Yan yung kable. Yan o. Kable yan. The cable here. Here. Nalusot ko doon. Okay. Uwi na kami. Back Toronto.